So yun, pumunta kami dito sa lugar na to kasi titingnan namin kung safe yung lugar. Kasi ngayon, medyo ano kami, naubusan kami ng lugar na mapupuntahan kasi maliit lang naman yung Bicol. Lalong-lalo na yung layo ng mararating na i-trek namin. So talaga nagpaplano kami, tinitingnan muna namin yung mga lugar bago kami talagang mag-overnight doon. So ngayon, yung nangyari, pinuntahan namin yung lugar. Nag-spend kami ng time from 4 p.m. hanggang gabi. So tinignan namin yung sistema, kung hapon ba, meron pa mga tao, or gabi. Kasi alam nyo, sobrang dami dito sa Bicol na lugar kung saan pwede kami mag-overnight. Pero yung, alam nyo, yung hinahanap natin, yung lugar na peaceful. Yung tayo lang, yung may enjoy natin yung view, yung hindi masyadong delikado. Pero, pwede tayo magpalipas ng gabi. So, ayun, yun nga, yun yung talagang pakay namin dito. Kaya kami pumunta. Actually, marami pang nasa listahan namin na gusto namin puntahan. Ano siya, mga lugar na hindi talaga pinag-o-overnightan, usually ng mga tao. Pero, pwedeng kang mag-set up doon, mag-overnight doon. Yun nga, itong pinuntahan namin, isa to sa nasa listahan natin ng pupuntahan. Kaya ito yung nauna. So, ibig sabihin, marami pang mga susunod na ito. So, yun nga, nag-check namin yung lugar hanggang gabi. Dito nyo makikita kung anong mangyayari. Let's go! Ayan, dito kami nag-e-enjoy ng hapon, lakas ng hangin. I'm sure naririnig niyo yan. Siyempre, ayan, no? Oh. Halika dito. Flag ka. Dito kami mag-spend ng afternoon. Ito yung view namin. Oh, tingin kayo dito. Ayan, no? Wala na naman kami magawa sa bahay. Kaya, nandito kami ngayon. Kasi hindi talaga namin hilig magstay sa bahay. Nakastay kami pero alam mo yun, yung palagi kang mag-iisip kung saan kami pupunta. Saan kami pwede pumunta, saan kami pwede mag-spend ng gabi, ng hapon. Guys po, tingnan niyo po ako. I'm GTA. Take me anywhere that you want. I don't even care if we come back again. And as long as the stars are shining above us, then I just wanna be where you are. I don't wanna close my eyes. Wala. What happened? Makati. Litong pa more. May bagong aso. Sabi daw niya, balita ko, nagbibigay ka ng tinapay dito ah. Kaya nandito ako, nasa ng tinapay, bigyan mo na ako. Huwag kang tatawa-tawa. Pinilinig niya yung plastic, oh. Enjoy! Mamaya talaga pag meron pang dumating na isang aso, talagang nagre-recruit na yung mga yan. Diba ganyan ang mga pusa, no? Gutom ka ba? Gutom ka ba? Meron nung pagkain. Ang pusa, isa lang yung pusa mo, tas gala. Mamamalayan mo, dumadami na yan. Ang bilis mo! Puro may pakay ka pagpunta dito. Oh, tapos na ako. Parang meron pa. Bigyan nyo na sa akin. Yan lang naman yung pakay natin dito. Mag-enjoy, tumambay, tingin-tingin kung pwede bang maging spot na pwedeng balik-balikan, kung pwede bang mag-overnight, kung okay ba yung, syempre, safety namin. Check muna natin, syempre, para doble ingat. Doon tayo sa baba, malapit sa malapit sa salog. Doon tayo, malapit sa salog. Wait, dahan-dahan. Dahan-dahan. Ayos ah. OMG. Ito, may tubig na dito. Dito banda. Doon tayo, doon. Doon tayo. Doon tayo. Ito, minsan.
Minsan, ginagawa ito ni Kuya Shanshan ng mga necklace. Ganyan. Pero dapat makaba. Mahiyain. Yung mahiyain na dahon. Ayun no. Ayun siya. Oh. Ayan. Ay, nag-shut down. Ay, naku, nagsarado ulit. Ay, ay! Marami pala dito mahiyain na dahon. Makahiya. Baka. Ang ganda na yun. Hindi. Station dyan. Amber. Nakain ko yung sili. May nahuli na si Kuya Shanshan agad. Oh my God. Meron na. Yun. Oh, pag nahuli, papatakasin. Oh. Nama ka muna? Huwag yung patayin ha. Papatakasin nyo. Butterfly. Pati pa rin mo na anak. Patakasin mo na siya. Oh. Aya. Yung ladybug na. Oh. Ayun na, wala na. Love, nasan kaya yung mga bata? Nasaan kaya sila? Kaya galing? To the moon. Okay, here. Napapawili. Sabi mo ko na Siyempre kasi maliligo na. Hindi na ako mauupo sa bowl. Kasi magpa-flash pa doon. Maliligo. Bubuhos na naman ako ng tubig. GTA. Gata. ano nang dala. Sheesh, naish. Come here. Come here. Come. Oh, talikod ka, talikod. Oh, talikod, talikod. Oh, shit! Bata! Huwag mo nang tukpat. Kailangan yan, maano yan. Madadry din yan. Huwag mo nang gamawa. Nawakan mo pa. Run. Run. Kanina. Bigyan mo na si kuya. May tunog eh. Tama na, kota ka na. Busog na busog ka na. Ano ipapangalan nyo dyan sa aso? Bantay. Bantay daw. Oh. Ah, ikaw pala si Bantay. Bantay pinapay. Bantay din. This is as good a day as any to start the rebuilding of life. The roads that lay open are many when the old one's gone under the knife. And I can feel the sun on my skin, beginning to thaw from within.
Happy? Yes, po! Kaya na ice cream? Yes, po! Mas malakas! Okidoki. Knockout. Knockout si Amber. Knockout si Aikin. Si Kuya lang, oh. Yeah, ang tibay ni Kuya. Ay, Kuya, ang tibay, ah. 2, 3, cheers. Eee, tuwang-tuwa. Ano sa'yo? Ano yan sa'yo, anak? Today and not Kanina gusto mo tomorrow. yan.